Yan. Hello mga subscribers. Ito po ang ating updated therapy ni Apo Pipito Palabasan. Dito po tayo sa Purok 5, Kupang, Arayat, Pampanga. Ang kanyang updated therapy ngayon ay medyo nagkaroon ng great improvement. Siya na po ngayon nakakalabas na sa umaga, nakakapagpahangin na, nakapag-exercise na. At kumakain na po sa kanilang kusina kahit paano. Yan po ang kanilang great improvement. So bukas po ay mga Father's Day. Siyempre Happy Father's Day. Ayan. Apo Pipito. Sa lahat po ng Father's Day ng mga subscriber natin at sa buong mundo at sa buong Pilipinas ay binabati po namin ni Apo Pipito ng Happy Father's Day bukas. Ayan. Kaya batiin nyo na yung mga tatay nyo ng Happy Father's Day. So watch nyo po din yung aming dag na ito for our 26 days session therapy namin gagawin. God bless guys. Di natin ba? Bati mo. Wow. Hindi mo takin ba? Hindi natin. Kaya siya pumilo yan. Ayaw batiin. Kasi itong ginagawa ko, ito ay pagpapalakas ng tuhod at mga muscle. Ito ay nakakatulong sa pagtayo at paglalakad ni Apo Pipito. Burin na. Burin na. Tukudag niya ka nung uling pera. Alika. Ang gara pambulan. Masyari itong sinipon mo. Natuto ko naman. Ano ka pa dyan sa lesson na? Ako tama sa lese na kaya. Wala kang naramdaman. Hindi kaya kang huyat. Balang may kaya. Oo, kasi next time, kasaya ito lang. Maya po rin may sakitan. Wapit. Kaya kaya ka rin ako po. Ang stroke ko, kabaluan yan. May grabe po ko yan. May sabal ka niya. Yung may sabal na kayo ng kaya. Sinip mo yan. Pahiga, sinip mo na yan. Takas ka ako, di ba? Sabi-sabi. Pagkabi sa Practice. Mayroong practice para suswaan. Ang susungayo, malamba nito. Malnebulat seryan. O, nasi ito 30 na eh. Doang Waldo. Ito ang pamahin ka magkiping ito. Malamba na nga. Kaya mabalik tayo ito ba? Eh? Kap. Ini puluh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hops. Bibiro niya kaya. Talagang anak ko meto king Amerika. At ikaw pa pera man. Hanggang ala, ako sasabihin na ingala. At iba, hanggang tapos na pera, sabihin niya. Masanting talaga yung bilad ka kay Mato. Eh, nagdama eh. May masiping ito. Matulog ka.
dadayin ko. Papaluan na. Ay, pagustos na yun. Sabi ba dala, ano yung batang? Gold to 3. Gold dali. Saan ba? Saan? Hindi kaya, sabi papaluan. Oo, pumasok. Oh, yan yung pagustos na yun. Medyo bubulay. Ah, 50. Tahu, tiket tambah kita sama nun. Pakai abu mo na ito kita. Kaya Ali, Kenny, ito tiket tapos. Ali, tiket. Di ba? Kaya pas bola mo. Kenny Patbol. Mucho lang awang. Puting grasya. Ito. Nagdarat mo lang dito po. Kita mo muna. Hindi ako lapaki. Budget din kaso mo. Makapayat. Hindi ka na doon mami. Saya aso tabi. Mga tapong na. May lamang mangaw. Ilawang mo na rapitan ko, makapagtitak tissue na.